Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, papanalamatan tanong sa Allah subhanahu wa ta'ala si kumangalimu yan ro kita no. Kata karamigan tanong nagyang kaya Ramadan, papamangnin tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala. Asum yang ay epos sagyang kaya pamuasaan tanong na tarimaan yan. Na sumalalambas sagyang kaya pumakatalin mo mga gawi na taufikan tanong niyampan. Allahumma amin. Mga bangsa ko mga na Allah subhanahu wa ta'ala. Tigman ito Allah subhanahu wa ta'ala sa giyang kuta Quran yan. وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ. Kalak niyo so tiuba, hubar kanu makatana. Agyang kaya tiuba apakatanar kanu na kanaba sayabu kisugat ko mga tao ang mga darwaka. Inuntanarang kum akapakatana yan. Malagid so darwaka antaw aka pipiya-piya. Malagid so mapaparatian antaw aka di mapaparatian. Malagid so mag-agama antaw aka di mag-agama. May tumala ataw babay mama na marakrag sagyang kayat yuba Allah subhanahu wa ta'ala. Andi sabab la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Sabab sagyang kutwa ay sabab pakapakaprakrakas mga tao sang kutwa tiuba Allah subhanahu wa ta'ala. Napaganayron nagyang kutwa la yatanahawna an munkarin fa'alu. Diiran ipsa para agyang kutwa marata ama iileran kama masaaniran. Asiran na kagairan ay sapariran. Kiadaan siran sa maratabat ko kisaparan ko marata. Subanu Israel na aya sabab pakyatiyub akiran Allah subhanahu wa ta'ala na kanaba sabab sa basiran langon darwaka basiran langon baradusa di. Inunta na kagya sabab sang kutwa mialoy tano kagya di iran ipsisa para agyang kutwa marata. Di iran isapar ko pediran agyang kutwa pagkailayran amarata na miyangira kasiran sang kutwa tiyuba Allah subhanahu wa ta'ala. Tiniuba sa mga darwa ka sabab sang kutwa mga galabakiran na tiniuba sumbali bitakiran sabab sang kutwa pitaw dan mga tao piabayaan mga tao agyang kutwa di ikan darwa ka o kada kalangkiran. Sang kaya masataniman to na tanto ko masakit sa ginawa. Kaaya ka sa sabuto ng manusia nagyong kutwa adna hurriya mi babagayron. Si ko kapapagintaw niya sang kai adunia ko kababaloy niyan a Muslim. Ay maan agyong kutwa hurriya nagyong kutwa adna bayabayaan niyan aginawa sa sadin sa panggalbak niyan. Di. So kita no ko kababaloy tano a Muslim na lagid tanwa yaw maagda sa barko. Kailangan na mapakaapas tano agyang kai a barko apaagdaan tano. Na sumanga taw ang mga darwa ka na di tano siran kapabayaan. Kaaya betad ang kaya mga tao ang mga darwa kasi iku kapakapagdairan sang kutwa barko na pembinasaan niran, pelebuniran ang kuto adi dalam abarko. Na kigalid tano langon amay kadita no siran sa paran sang kutwa kapelebuiran sang kutwa barko. Na lagi din naman buag yung kaya kapakapabetad ang kaya Umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hagyang kaya mga darwa ka apkailay tano kamamasaan tano sa iku mga kangudaan, sa iku mga kalumbayan. Ang mga papasangi kap music, mga papasangi kapamagidida, mga papasangi kasasaya-sayaw. Asayaran pan ini tabu-tabu sa giyang kaya bulan Ramadan. La hala wala quwata illa billah. Melay tanong giyang ko to sa buod ko mga picture, mga video. Kamamasaan sang kanan na mga darpatanusan sa ranaw. Disiran di sasayaw, disiran di mamagidida. Akagagawi Ramadan akada siram pantatarawi subhanallah. Namiya karata-rataan na nagalabak di tanwanan ka pa kaya tawdan, di tanwanan ka pa kaya pabayaan tamang sasaktan na pagagatan na sumapar. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na aya suguan yan rakana igiram niya kailay ka sa marata na ukagaga nga sumapar ngulalan sang kutwa lima ka na sapar na ka na amay kadinga kaga na sa ngulalan sang kutwa dila ka. Amay kadingan kaga nanggulalan sang kutwa puso ka, mititik sang kutwa puso ka agyuto na marata. Di tanumapti nagagyang ka na nakikaasara miya pakatukaw tanwa siya ito na o di nagyang kay agalabakyan na marata na miya pasad. Asara miya pakatukaw tanong. Asara miya pakain nakatano na miya pasad. Di.
Kena baginan ribatan na okay to kita. At upama na pabayaan kan si ikudinin di kan derwaka, pabayaan kan sa giyong uta kapalbunian sa barko, katawan ka giyong uta kapalbunian sa barko, na malabunian, hagi sabab sang kuto kaya pabayaan ron, na langon tanod kigilde, na lagi di mambu agiyang ka iya, okay to kita kapapaginto tano. Amay kamaylay wallahu subhanahu wa ta'ala, makalasukan derwaka, na sakita no, na pabayaan tano agiyang uta mga padarwaka mga tao, ka tudan tanusiran din agyo pa man kaya sa parang tanusiran samya kay samya kadua na tigdan na pabayaan tanusiran din nakapit tanus agyo mo to tiuba wallahu subhanahu wa ta'ala wa na'udhu billahi min dhalika pakawatan tanurun wallahu subhanahu wa ta'ala amay kabagyo ito'y matindag tano tamang pasas kita nun na kagagatan sumapar sa marata na diyanan kapukas ko muslim kagina ni kia baluin ka كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Ginani kaya baluin ka padko umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam pinakamapya umat. Pag nairon na psugu ka sa mapya. Psugu ka sa mapya sa kailain ka mga tao. Naisugu ka kira nagyong kuta mapya akatawan ka. Panambayang kano, pamuasa kano, piya-piya kano, langon na mapya. Ikadua nagyang kaya watanhaw na anil munkar. Separ kanu sa marata. Aya masakitun sa ginaway man to, na di ka pa kasapar sa marata kas kay pakarata. Aya ka sa sabutono, da apalang yan, da paganad ko agamatan, agam Islam, na di ka saparan kakagis kan yan na hurriya, o paman na, aya ka ba yan naging utakabubukan sa purot. Di, kailangan nas kita ng mga Muslim, na para makapupukas sa tanong sa kataksilan. Nagupara di migal dagyang kay apagadaan tanong barko, na kailangan apkisa partanwag yung kuto amarata si kudiyang kaap kagatan ron. Kapadaya sa kya baluing ka pinaka-permero ka, pinaka-mapya ka, umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oy, agyang kuto kapsapar ka sa marata. Di nga pa kalilipat agyang kakasapar sa marata. Kana ba ibu agalabak tanong na pamagusayin sa surga, pamagusayin sa naraka, pamagusayin sa mga balas, di. Padpa sa mga agalabak tanong mga Muslim. Nagyang kuto kasapar sa marata. Kudiyang ka akagang ka, adnap kagagang ka, adi kan kega adna kega to adi tanu kega na sadiang ka kega nga sumapar ko mga rata na sapar na kapagariakan na ayam ya karata-rata nagyong kuto adad na kisaparian kami ya normalon agyong kuto mga rarata nya normal ko pangilaylay nagyong kuto alangon na mga rarata nagina ni miya karata-rata kaamay ka sutaw na la ya'rifu munkaran amay ka sutaw na dad na katawan niya na marata na matang wallah kada mapapadalam aparatiya sa iyang utapuso yan. Subhanallah. Rilan tanong Allah subhanahu wa ta'ala. Sakita no, mga bangsa ko, mga urip na Allah subhanahu wa ta'ala, na kailangan rakita nun. Apiap ni kaya pa ka la o kanderwa ka, kaya pa ka kapal o kanderwa ka. Na at least na sakita no, katawan tano so betad, o di na katawan tano so mapanggulola, na misa partano agiyong kuta katawan tano marata ko ding ap kagatano uding a kagatero ka kagip kelekap kewangga na mititik sa agiyong kuta puso ka oy nakana baad na ki apaka binasar ka arumwar sang kutwa ini idin wallahu subhanahu wa ta'ala api apan miti-muti musulang wa kaadno Allah mga jin na gusto mga manusia sa pamelanuan niran kakaidiran raka pamelanuan niran kabunuairan raka pamelanuan niran kabinasayan raka amay ka dibu iidin wallahu subhanahu wa ta'ala na wallahil azim kadikiran dan kabinasaan na dikap kalak kakatawan kaswalla o gaid na saka apagariakan na tukawing ka agiyong kutwa diyang ka mga diyang ka akagang ka sumapar ubang kasapar na agiyong kutwa diyang ka kaga sumapar ay sapar na ka na supapata akagang ka sumapar nagupakaw kitang kasang kutwa mapya akasapar upang makasapar ka na badan niya ka presulta sa mas mala akasapar mas marata na di kasapar uga ino pa makasapar ka na malokya labatan o di na malomyada na sapar na ka agyang kuto aglabak kaang ka makapamukas sa kataksilan giiya kasapar sa marata na kanaba para buku mga ulama kanaba para buku mga ustad kanaba para buku miya maganad taman rakano ada pa maganad asaka kataw na kamarata si kukababaling a muslim na kailangan amis sa para kataman sa saka na magagagang ka agyang kuto kisapar nun nagyang kaya mga kangudaan na di sasayaw sang kanan na mga darpatano Ramadan pa nagagawi kalak niyo sa Allah subhanahu wa ta'ala apya di ko pan aloy no anda darpa naguanton akan wa mga tao naguantaw akan no
na kilala niyo mga Ginoo niyo kalak niyo sa Allah ka Ramadan man to na amay bedin na giyang kay alimu Allah subhanahu wa ta'ala ay babagay niyan raktan ng buklid sa rarang ito Allah subhanahu wa ta'ala sabab sa giyang kanan agalabakyo nagid ni kaya pamukasami sa kataksilan pagipsaksian namin ko Allah subhanahu wa ta'ala kanaba miyanan ikasus at agiyang kanan agalabakyo na upakata na Allah subhanahu wa ta'ala so tiyo ba yan na ya Allah na sayang kabupakata na sa giyang kaya mga tao. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.